Yan, nandito na naman ako magpa-washing sa aking car. Yan. Ganito ang magwas ng aking car. Ganyan lang siya. Wala akong ibang gagawin kung dito lang ako sa loob na aking car. Yan. Iwawas lang siya. Ganon. Ganon. Ganito lang. Dito lang ako sa loob. Dito lang ako sa loob. Tapos, da-dry niya. Ganun lang. Ganun lang pag hugas sa aking car. My YouTube, hi. Now. Say, Physicians travels to Pula, Georgia. That is the Polar, Georgia, Savannah. Savannah is a part of Polar. Nope. Nope. Different in the Polar. Yep. This is Pooler, Savannah. Okay. It's a Polar. I'm going here to buy the food of lunch. This place out. Yeah, this is a town of Polar City, Georgia. Move your boat, car. You don't move your boat. I get your radio. They run you over down here if you don't go. I always drive that going over there. The Hobby Lobby is over there. No, the Hobby Lobby's on this side, ain't it? Uh-huh. The I Hobby thought it was Lobby. on this side back there. I think so. Yeah. I got you turned around. See, there's our bank. That is the road. Why he fight with you? He want to drive me, then he always complain. He's always complain to drive. It's hard to drive with. It was always hard to drive with. You know that? He always screamed and yelled. Yeah. Made you a nervous wreck. I said, oh my God, he always complain. Wala na Pfizer. Moderna na lang og Sinovac. Unsa man imo? Asay mas gana mo? Kung gusto gyud ka na di ka madutlan og virus, pwede po nato ni siya i-mix. Ay, okay. Okay kaayo siya. Kay kung i-mix nato ni siya, pwede ka 1 year dili sa mo balik diri para sa second dose. Ay, mas nice. Mix na lang ako, ma'am. Mix ta. Sige. Pila man ni ka sugar percent? Ay, asukalan pa day siya, ma'am. Sagulan ni nato siya sugar para dili siya pait-pait. Pila man ni ka percent? 2%. 2%? Wala kay 2%. 100 na lang, ma'am. 100%. Yes, ma'am. Unsa man ni dayong intake out? Ma'am. O di magulaw-ulaw ha mo ka anong daghan. Diyos ko ang sausawan dito ka. si kuya na Dunga gini mo ganun gagamay ra baan na. Wa pa gid mo nahuman ang inyong assignment. Oh, di wala pa minatapos. Matapos na ron. Diyos ko isang tubig si Telma ka. Ni kakaulog-tarong ko si sugo-sugo naman ko dira si. Kinsa man mo sugo sa inyo tong laing tao? Siya na yung sugo ang Hindi ko ikaw may gisugo pungkol ka. Ano na dito? Magsita Kung yan ng ang usapan tukod-tukod. ha. Makabalik lang ko kay pokpok ang picture sa inyong ulo. Pagtuman-tuman gid nagata ka. Ikaw ba na ina na ko sa imo ha? Naina na ko ng lagot ha. Makaako na kag tubag-tubag sa ako no. Kay tungod man ang sige tiya durag email, ambe ng cellphone kay kin. Ayaw, Cellphone man ni nakadrag di mal. Nagdali-dali man gud
na siya man kay mahadlok na siya makahugas. Kaon lang diha tan sa dirami diri ah. Dungagi ang imong sudan. Gabaan. Ina naman kit ko. Karon mo sa ako dungog. Ayaw yun yung away. Awan na. Hapit hugas. Te, ako nalay hugas, te. Ako ratanan, ani. Paguman. My Valentine's tree. Look, is beautiful. My Valentine's tree. That is my tree. Valentine's tree. Tapos na ang Christmas, tapos na ang New Year, Valentine's tree now. Yan ang aking... Baby! Anong ginagawa mo dito? Oh, bakit, babe? Ayaw na kitang makita dahil pakiramdam ko, pineperahan mo lang ako. Ha? Uy, hindi totoo yan, ha? Ah, ganun ang gusto mo? Okay, kung ganun ang gusto mo, aalis ako kung ganyan ang gusto mo. Oh, sige. Umalis ka na. Oo. Ano pang hinihintay mo? Teka lang, wala akong pera. Paying pamasahe. Wala pala akong ano. Drive time! Dito ako dumaan kasi traffic doon. Ayaw ko doon sa traffic. Iwas sa traffic. Dito ako sa Walmart dadaan. Punta sa Adair Road. Ayaw ko magsiksikan doon sa daming car. Oh, nako. The Walmart tree is going down. Going down the tree of Walmart. Okay. Okay. Kaso daming stop. Paalo tayo sa stop kasi kung dili mabigyan tayo ng ano. Ikitan tayo dito mo at palo sa stop. Ayan. Follow sa stop. Daming stop because parking lot. Okay. Slow kay na ay nakaharang sa road. Oh Lord. Tingnan nyo. Ganon guys. Stop. Stop to tingnan mo ang tray. Wala nang ano dahon. Wala nang dahon ang tray. Ganon guys. That is I said I going here. Oh my god, faster to drive. Why you are faster to drive?